Guys, what's up? Magandang hapon. May bisita po tayo galing Marikina. Bumili ng bike sa Tagaytay. Ayan po, SSCX Single Speed Cyclocross The Project Harabas Cuco Araneta from Marikina guys. At bibinyagan na agad natin yan. Pupunta po tayo ng Secret Trail. Kasama natin ang tropa natin Bagets. Siya, ningon ka naman. Yan. Pagkatapos ng Secret Trail, pag nabitin, punta tayo ng Victoria. Kaya tara, let's go! Time check 3:33 at nandito na kami sa SS Avenue. Ayan po, napakaganda ng bike ni kapatid na Cuco Araneta from Marikina. Tapagagat sabak agad natin sa trail. Ako'y naglalakad, nagkagala sa... Guys, si pareng Cuco naka-travel cross bike na. Ayan oh. Ah! Woo-hoo-hoo! Woo-hoo-hoo! Yo, yo, yo. Yeah. Ay tubero ang pumapatay ng sunog, ay bumbero kapag ang tao'y mahilig maglaba, lavandero kapag ang tao'y mahilig sa boxing, boksingero. Salita ka ba? Kasama ka ba sa aming diksyonaryo? Sa aming diksyonaryo. Kapag ang tao'y mahilig sa babae, babaero. Kapag ang tao'y mahilig sa lalaki, lalakero. Kapag ang tao'y mahilig mambola, bolero. Kapag ang tao'y mahilig uminom ng Yakult, ay Yakulero. Salita ka ba? O isang pangusap? Kasama ka ba sa aming diksyonaryo? Sa aming diksyonaryo. Salita ka ba? O isang pangusap? Kasama ka ba sa aming diksyonaryo? Sa aming diksyonaryo. Kapag ang tao'y mahilig gumawa ng kanta, kantatero ang gumagawa ng kanto. Shoutout The Chonkies Band. Ang title po ng kanta ay Diksyonaryo, ang favorite song ko. At ayan na si bro, magpapalipad ng bisikleta. Ayun. Nakita niyo ba yung si kapatid? Napakalupit. At magbabike check na tayo. Tapos na kami mag-trail ni kapatid na Cuco Araneta from Marikina. Reflex natin na kanya bagong biling SSCX Single Speed Cyclocross Harabas The Project, local brand. Yan o, Cuco Araneta. Kakabili lang guys ha. Dumayo po from Marikina to Tagaytay. Silang napakamura. Magkano mo nga nabili yan kapatid? 25k. 25k. Magkano daw SRP niyan? Ang buong build niya, mabot siya ng 40. 40. Tapos binigay lang 25k. Kasi Bakit niya in-out?
mag-aalis na ng mag-iwang bansa na daw yung kaya. may-ari. Tapos may mga freebies pa? May mga freebies kagaya nitong ilaw sa likod. Yun o, smart light. Tapos yung kanina, yung Rock Bros na 400. Front light. Pa, napakaangas. Ito rin. Tapos may kasama pang rack. Front rack na Dito. The Project din, no? version Yun, no? 2. Naalala ba yung pangalan? Shoutout mo si Sir, oh. Shoutout kay Ed Aiso. Yun, nice. Thank you sa'yo. Meron akong pangaraba. Pang ilang bike mo na yan? Na Pixie. Naku, marami na. Okay guys, ha, papaplas lang natin si kapatid ay from Marikina. Tropa natin doon, no? Kaso hindi pa tayo nakasama na ba kita sa long ride biyahe? Hindi pa, no? Oh, long ride. Saan tayo MCC, long ride na yun. Oo, karera, no? Karera, ano natin guys, every Saturday pala. Nayaya ko na dati. Yan, yung racing natin dati. Naka-fix gear pa siya dati ng Aventon. At ayun po, from road bike. May road bike ka pa rin man, ano? Bakit mo naisipan bumili ng SSCX? Pagka kasi road bike lang parang, ay hindi, pagkagaling ka ng Pixie, tapos nag road bike ka, parang hinahanap-hanap ng katawan mo talaga yung ano, yung padjak mo yung Pixie. Kaya, Iba talaga pag galing ka sa rekta, no? Oo, galing sa rekta. Pag naka road bike ka, ayun nga, hinahanap mo. Kaya, Hinahanap talaga. ayan, no, buti, naka-jackpot ka, napakamura. Jackpot ako. Ayos guys, Christmas ha. Oo, yan, Christmas gift mala. At mabibili nyo yan guys sa BMX Cycle Center sa Arpapa. Ayan, ha. Check nyo lang yung kanilang Facebook page, no? BMX Cycle Center. Kung meron pang stock, no? Pag wala, post lang kayo sa groups. Baka may mag-out, baka may mag-upgrade ng aluminum from bakal. Ano po to guys? Arabas ang material niya, 4130 chromoly. Ito po ay collaboration ni The Project ni Manila at Manila Animal, Kiko Escora. Shoutout sa'yo, Kiko Yan, Estora. OG na fixed OG. gear. Uy! Hindi natin nakuha yan. At nandito po tayo ngayon sa Secret Trail. Ay, kala ko tatalon. Yan. Ano ba ang ibig sabihin ng SSCX? Marami ngayon tropa na galing sa Pixie nag-SCX, nagta-tracklo. Single speed cyclocross. Yan. Single speed pa rin siya yung concept ng Pixie. Oo. Pero meron na siyang preno. Okay. Optional yung front brake pero yung tires niya medyo Ayun, malapad na, no? malapad guys. From 28C na max clearance sa Pixie, 35 38C. 38 yan nakakabit. At ang pera niya guys, maganda. Pang touring, oh, cantilever. Na The Project din guys, ha. Local brand. Ito, isa-isahin na natin. Frame set niya, yung frame size 52, 54. Size 54. Ang port niya guys, Harabas din, no? Harabas Ford. Yan. Ang max clearance nito ay 45C ata, no? 45. 45C. Ang headset, The Project, stem 120 ata to. 0 degree. 0 degree. Nakatingala. Tapos back sweep na wide bar, The Project. The project din. At ang ano tawag ito, brake lever ba? Mm. Yan, The Project, oh. Tapos ano, pizza rack, The Project din. Version 2. Version 2. Ang version 1 niya guys, box type. Seat post, zero setback, 27.2, The Project Comet. Saddle, The Project, solid guys, diba? Support local. At ito yung previous, napakaganda, smart light. Crankset, The Project Neo, 48 teeth, 130 or 144 BCD ata to. Ang pedal ay, anong brand nito? Welgo. Welgo. Yan. Ang chain, Izumi black. Tapos, pala yan. oo, Decathlon na battle cage. Ang wheels niya, anong wheels? Ano to? The Project rin ba yung hubs? Hindi eh. Tingin, silipin natin. Unbranded. Unbranded guys ang hub. Peaks free. 32 holes. Woo! Woo! Woohoo! Yari. Yari. Maputik. Ganda naman dito. Solid, no? Kaso basa lang, hindi mo masyado ma-enjoy. Recording ba yung camera natin? Oo, recording. Nagbe-blink. Mas masarap to. Mas enjoy kung tuyo. Umulan eh. Nakaka-relax din mag-trail, you know? Oo. May ba laro? Hindi, wala. Pixie, nadala mo na Pixie dito? Dito lang, one port lang. Dapat dito naka-navi tires eh. Oo.
Shoutout, no? Try builder. Salamat sa mga nagkukay. Ano meron doon? Grupo yan, grupo. May camping pala, may camping. Group din, no? Oo. Lifestyle din. Ano siya, okay ka pa? Dino. Buhay ka pa dyan, buhay ka pa? Buti wala. Wala nagpapakarera dito. Katatapos lang, 2 weeks ago. Hindi ko pa nga na-upload yung video. Lap? O ano? Karera talaga? XC race. Ano yung time trial? 3 laps, 3 laps. O unahan talaga kayo? Oo, unahan. 3 lap. Hirap umovertake sa ganito. Oo, single track lang eh. Hindi atas tumuloy. Wala, masisira bike ni Johnny pag tumuli rito. Nilakad na po, shit. Kaya nyo ba to? Kaya nyo ba to? Parang di ko kaya to ah. Pero try natin. Uy, putang ina, yun na nga pa. Lagi kayo pag 3 o'clock. Ah, bitin. Shit. Oops, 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 oops. Belo, belo. Pasok, pasok. Pasok. Jesus ko, hindi ko makapit. Yun lang. Ayan nun ah. Saan, kaya mo yan? Naka-on, naka-on pa. Oo. Ayan na po ang pinakamatapang na Lancaster. Uy! Panis! Maning-mani. Dadaanan pa ni Sean yung ano na yan, no? Kaya mo daanan yan? O, ingat ha. Aba, malakas talaga loob ng batan to. Sean, dito ka lang sa likod para kita ka ni mama mo. Wait mo kami dyan. Uy, tulay. Kaya mo to? May preno ka naman eh, no? Pag nagkamali, laglag sa kulay. Woo! Woo! Hindi ka ba? Ayan. Ay, sarap! Okay ba? Okay? 1/4 pa lang to. Mas nakaka-enjoy doon sa kalahati saka sa dulo. Mga ganun din. Mas matindi. Daming bagging. Ah, ito na yung ano, tulay. Medyo mahirap to. Oo, may harap yan. Tingnan natin kung kaya natin for the 4th time. Velo. Diretso lang, diretso lang. Ay, hindi ko talaga kaya. Tingnan nyo naman guys, oh. Hirap. Nasira yan, oh. Nasira yung daan, oh. Woohoo! Umusog eh. Matindi talaga to. Matindi talagang bata to. Napakalakas ng loob. Napakalakas ng loob. Wow, wow, wow. Ay. Solve na no. Okay na yan. Solve na. Next time ulit. Buuin natin next time. Woo! Woo! Boom! Boom, boom, boom. Pambuelo ha. Ahon tayo. Ahon! Oh! Oh! Putik. Sarap naman ito. Kakaibang experience. Diba? Kakaibang experience sa pagbabike. Lusong yan, lusong. Woo! Woo! Sarap po. Wala ka na landingan. Sarap naman dito, napaka-solid. Dadalhin ko nga dito yung ankle ko. Ay, makirain lang po. Sakto lang po. Sakto lang.
Salamat po. Woo! Asa na kayo? Dali, babela ko. Woo! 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 Pak, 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 pak. Patakot yung ano yung mga sanga. Makalog ka lang yung pesa ko eh. Ewan si kuya. Ayun. Guys, exit na kami. Pwede na yung 1/4 na ikot. 1 pa lang eh no? Video na kita yan. Ako na, ikaw na. Ako na? Ikaw na. Nagbibiling pa ba? Oo. Oh, sakay ka na. Sige, para sabay lang. Sige. Ah! Woo! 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 Ay, hindi tayo sabay. Hindi mo ako sinabayan. Ah, finish. Guys. Time check. 4:10. Ano masasabi mo? Pangalawang pasok pa lang ni Sian eh, no? Okay lang. Okay na? Goods. Napakalupit guys. Sa atin yun naman, ordinary bike lang, oh. Pero kulang. Pinang trail. Matinding bata. Magkarigalo nyo. At ito ang first timer sa loob ng Secret Trail. Gamit ang SSCX Single Speed Cyclo Traclo Cross. The project, yan, no? Kamusta ang first Sarap. Ayaw ba trail ride mo rito sa Secret Trail? rigid, kaso mukhang kailangan ko pa ng front na preno para safe. Oo, para dalawa dapat, no? So balikan natin to next time, ano? Balikan natin to. Ano lang to, tweaky lang sapagkat galing pa siya ng Tagaytay, binili po. Sinubok agad, oh. Pagbalik niya rito dapat nasa kondisyon para pulok tayo, no? At dito na po guys, natapos ang ating palabas. Maraming salamat sana kasama natin, no? Chuco Araneta from Marikina, Sean Kingston ng Lancaster, yun. Maraming salamat sa pagbisita sa ating lugar, Like, share, subscribe. Alright. Shout out the project tsaka Yan, Nick oh. Automatic. Project Nick Automatic, ayun, no? Alright.